Hello, what's up guys? Welcome to my channel, Tropa Beats TV. Hello nga pala dyan sa lahat ng mga katropa, kapadyak, kaahon, lahat-lahat dyan ng mga grupo ng mga siklista. Welcome pala uli sa aking channel. At kung kayo bago lamang sa aking channel ay maaari pong pakisubscribe na lang po. Subscribe, then click na rin ang bell para magiging updated kayo sa mga videos na gagawin ko. So usapang bike po tayo, usapang mga rides. So kung kayong hilig sa pagbibisikleta, kayo mahilig sa mga sports o anong mga bagay na pwede nyo magiging way of tawag nito, exercise. So papawis, so pati pagsasayaw, lahat-lahat ng bagay na so inain kayo rito. So ngayon since day off ko, so dapat kaninang umaga sana yung rides ko eh. Kaso napasarap yung tulog. Napasarap tulog talaga. Sira kasi yung aircon namin. Kaya tagal kong nakatulog kagabi. So yun, naisip ko mamaya na lang siguro mga 3:30 ng hapon yung rides ko. So yung ruta ko is hanggang T-Farm lang muna. A few moments later. So yun guys, what's up guys? Time check tayo. 4:50 na ng hapon. So dapat kanina sana yung alis ko. So nag-retire na konti kasi medyo mainit pa kanina. So ngayon medyo malilim na. So right out tayo. Going to T-Farm. So wow. So bago kayo aalis pala, so kailangan maging ready tayo sa mga gamit natin. So kalimutan yung important yung tubig. Kasi ito yung buhay natin mga siklista eh. So kailangan natin ng tubig. So mga basic needs lang ng siklista. Tapos since malapit lang naman yung rides ko, malapit lang naman yung ruta. Pero nagbaon pa rin ako ng ito mga basic kit lang naman. Halimbawa pag napaplat tayo, yun ito lang, tsaka ito yung quick type na pangtapal. So para pang mabilisan, didikit mo lang siya. Huwag lang yung masyadong malaki yung butas. So yun. Ito lang yung madali lang mailagay sa bulsa. Yun. So kailangan natin to. Kasi di natin alam yung mangyayari sa daan, baka mabigla tayong maplat. Tapos yun, kailangan dito ng towel. Kasi bawal tayong kailangan ingatan din natin yung kalusugan natin. Huwag tayong magpatuyo ng pawis. So kailangan natin to. So yun, kukunin ko na yung alaga ko. So yun guys, ito yung yung alaga ko. So yung bike ko. So baka lang din ako ng ilaw. Ilaw tsaka taillight. Medyo hapon na eh, kaya hindi natin alam yung baka gabi na. So nagala na din ako ng ilaw. So yun. Saka huwag kalimutan guys, pag nag-rides kayo, check nyo yung gulong. Check nyo yung gulong. Sakto na siya sa gulong, sakto na siya. So yung baka ito kanina, pari din kasi para iwas sa delikado paplatan tayo. Tsaka mahirap umahon mga guys, mahirap umahon pag kulang sa hangin yung gulong mo, lalo sa likod. So kailangan sakto yung gulong mo. So yun, din siya. So yun, ride out tayo. So yun guys, nasa labas na ako ng room namin. So ready to ride out na. Yung room namin guys, yan sa likod ko. So yun, hindi din yung alaga ko. So nag-TV lang ako kasi hindi kasi ako sa TV. So medyo mahirap na lang siya ako, pero iba yung hilig ko. So yun, kinalat, walang problema. So ride out na tayo. Go! 2 hours later. So yun guys, dito na ako sa pinakabungad ng T-Farm. So matangke, yan. So yan yung tunnel na yan. Pagpasok dyan, ahon na yan. Isa na ng ahon yan. So medyo oras na ba? So 5:22. So medyo nabagal yung takbo natin. Pagkento kasing oras, traffic kasi labasan na ng galing pasok. Nakasing ko lang siya. Traffic sa daan, mahirap makalusot. Siksikan talaga. So dapat kanina pa yung natin, kanina pa sana yung rides ko.
So mainit pa talaga. Kaya pause ako. Hindi sa pagpadyak, kundi sa ano, yung sa singaw ng ano, kalsada. Sa kainit. So ngayon medyo makulim din siya, baka delikado ba ulan. So yun, umpisa natin. So yung pinakabungad guys, tea farm. So yung daan na yun din, papuntang yan. Papasok na yan. Papuntang simbahan sa Old Bukod Church. So yun, ipakita ko sa inyo guys yung ano, yung mapa. Yan, yung pinakamapa niya. Yan guys. So yun, kaya so guys, may nakalimutan ako. So kanina, sinecheck ko yung mga dadalhin ko. Dala ko yung mga pangtapal ko sa gulong pag na-flat, yung baklas. Yung hindi ko naisip yung ano, kung bomba nakalimutan ko. Oh no! Yung salpakan ko nung natanggal ko, di ko siya nabalik. So, hindi dapat talaga. I-check mo yung maigi, ano yung mga dadalhin mo. Para sigurado. So, malapit naman yung ruta ko. Pero, kailangan maging ready pa rin kasi hindi natin alam yung ano, posibleng mangyari sa ano. Hindi naman natin hulaan agad na mapaplat tayo. So, kailangan ready tayo lagi. So yun, ako na tayo. Kasi medyo parang biglang ano, biling yung langit. Guys. So pag ahon tayo guys, kalimutan pala ilak natin yung remote ng port natin para lalo sa mga MTB para hindi nagbabounce yung harap. Kasi mahirap kumahon kung nagbabounce guys. So, kailangan nakalak siya para hindi nagbabounce. So guys, tara. Akit na tayo. Ayan guys, makita nyo mga ayan, mga plantation na yan ng tea. Ayan, mula dito hanggang doon sa taas puro na yan plantation ng mga tsaa. Ayan, malawak yun guys. Doon yan doon. Ito yung pinaka umpisa niya. Sa kabila meron din. Sa kabila. Didilim na talagang langit guys. Ano? Marado babagsak to. So yun. Ito yung sura ng ano, tea farm. Do sa taas nito. Do marami pa siya. Hanggang doon sa tambayan. Hanggang doon sa tambayan ng ano, mga bikers, mga siklista. So maraming umakyat dito. Mga Pinoy saka mga Taiwanese. So sa mga kapadyak natin, mga kapasiklista natin dyan, so ingat na lang. So guys, bumagsak na talaga yung ano, ulan. Baka hindi na ako aabot sa ano nito, hindi na ako aabot sa bayan. Kailangan ko na bumaba. Pero dito na part is ano na to guys, malapit na lang yung tambayan. Yan. So unahan lang ng konti. Yan. Kunti na lang, ilang lapadyak na lang yung tambayan. So dito naman yung kapihan. Ayan, makikita niyo yung ano na yan, logo na parang may sulat na Chekwa, may bundok. Yan, pagpasok na yan doon, kapihan na yan. So dito na lang tayo kasi bumagsak ng ulan eh. So bababa na lang ako. Mahirap maabutan ng ulan. So yun, ito yung ano guys, ito yung tsura ng tea farm. So dito kami madalas maakyat. So minsan ano, yung mga kapwa natin ano, dito talaga sila umakyat pag tuwing day off nila. So ngayon is dapat may kasama ako eh, so ayaw nila. So solo muna ako ngayon. Yan, kaya tinatawag na tea farm to. Yan yung isura niya. Mula doon sa baba, yung kanina yung pasahan ko, hanggang dito. Yan, pati dito sa kabila. Ito na side. Puro ano yan, puro plantation ng tsaa yan, hanggang doon sa tambayan. Yung tambayan din lang, unahan. So guys, hope you enjoy sa video na to. Hanggang dito na lang. So tayong siklista, maging maingat
maging maingat sa bawat rides. Saka huwag kalimutang manalangin. At kailangan unahin natin yung safety natin. Saka yung mga safety gadgets natin. Laging naka-helmet. Laging naka-shoes, naka-sapatos. Saka yung protective para sa mata natin. So ingatan natin yung kalusugan natin. Dala tayo ng towel. So bawal matuyo ng pawis. Saka yung mga natin guys, mga basic needs para sa bawat rides natin. So yun. Maraming salamat sa panonood. Huwag po kalimutan guys, support my channel. Paki-subscribe na lang. Paki-share at like. So pwede rin kayo mag-comment sa baba kung ano pa yung ano yung gusto nyong malaman o anong gusto nyong ma-suggest. So at huwag din kalimutan guys, paki-click na rin ang notification bell sa baba para maging updated kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko. So thanks for watching guys. God bless. And see you with the next ride. Bye bye.